Ride out na tayo guys. Destination natin is Vera Falls sa Malilipo, Talbay. Ito yung papunta ng BWH. Yan, rehab. Papunta yung rehab dyan, oh. Sige, ba ni dyan, oh. Kaliwa. Pa-rehab. To Vera. Pero sa may tulay. Guys, so malapit na kami. Mga 7 kilometers na lang. Ito yung way pa Vera. Stop na kami sa may tulay. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng ilog, oh. So medyo pahinga lang muna kasi yung papunta ng Vera. Ito pa, ayun. Maraming ahon dyan guys. Mataas, matarik. So gagamitin natin dyan yung pinagbabawal na teknik, yung tulak. Hindi naman tayo malakas eh. Magtutulak tayo dito. So dito, pakita ko yung view. Ito yung ilog. Ganda mo. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo, kayang-kaya, wag nang magpatumpik-tumpik. Linaw! Linaw ng tubig! Lamig. Ang linaw guys ng tubig dito, Vera Falls. Ano yung linis na ulit? Medyo mahirap lang siyang puntahan, pero pag narating mo naman, sulit naman siya. Sulit kasi ang ganda niya, oh. Pwede pang maligo dito. Yan, oh. Ang ganda guys, ang ganda. Guys, prepare po kami ng almusal namin. Luto kami ng almusal. Yummy! Yummy-licious! Yummy-licious! Ganda dito guys! Sarap ng hangin dito. Mahirap siyang puntahan guys, promise. Kung bike ang gagamitin mo, pero kung motor okay lang. Kailang dapat yung motor mo malakas kasi ang tatarik ng ahon na inakit dito. Tapos sa mga sasakyan naman dapat yung mga maayos-ayos na sasakyan, kasi kung karag-karag na sasakyan, naku, mahihirapan.
nag-impake na kami pauwi. Kasi medyo malayo pa yung dala namin. Bali, yung na namin kanina na punta rito, yung namin dadanan. Medyo malayo yung pauwi na dadanan namin. So, hanggang dito na lang guys. Subscribe nyo sa channel ko. Hanggang sa muling mga video kasama ang aking kapatid. So, peace out.